kuan, mga babae. Mga babae na usa-usa na mga babae ang klase. Mga babae, napoy mga babayot. Ay! Bayan o babae. Tanan! Ayo tomboy sila. Babae o babayot. O sige, dito. Isa kung sa na-request kuha man. Mga babae gusto bungot, kay kuno gilo. Da! Makapawala. Oh! Pag-ulog kapungot. Kung ang uyab, walay bungot. Magmukot, magbagot-bot. Og sa ilok na lang. Magsimot-simot. Oh, sili-sili! Mga lalaki sa dalaga, mapatangking. Kain niya na na! Sasayal mangutis, ratsong tiban na iring. Sa dalaga sila maglibog. Sa tindahan ng bubog-bubog. Og sa kasilyasan, magpupa-utong. Mga payot sa sasagayon, muramba. Mangita, kung macho nga mabiktima. Sa presyo sila magsabot. Bahala para mga kurot. Basta pagkauma. Tapos ng lubot. Mga tomboy silent chicks magagpilagpay. Total awon hilas murag yung ito na ilagay. Pagkagabi sila magsabot. Gatos ni Titon magabot. Kunya kay wa may lagay. Magpukinamot. Mga tomboy sa ilang chicks nagagpay-agpay. Pagkakalilat, na ilagay. Hindi sila magsabot. Matos ni Titon magabot. Kunya kay wa may lagay. Alam magkuki. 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 Kuki. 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 Why, nagay? Magkuki na mag. Oh!